Nagdilig ako ng halaman. Yan, umusa pa. Gusto ko nang maglipat ngayon ng gusto ko nang maglipat ng yan para mayroon naman ako maparami. Kaya may ginagamit ko yung galing sa kapitbahay na bote ng tubig, ng mineral. Humihingi ako sa kanila para magamit ko sa pagtatanim. Ano, maganda na siya. Makaraan dito maganda, lalo na to. Yan o. Hindi ba? Nagtutol ako ng money ng welcome plant. So, kung maugat na siya, binabad ko sa tubig, pwede ko na siyang itanim uli. Ayan. Ayan, maugat na siya. Ay, malaglag. Lagyan ko ulit ng tubig. Pinalitan ko kasi kanina ang daming kiti-kiti. So, susubukan kong replant ulit. Samahan nyo ko. Ito yung mga gagamitin kong yan. Yung mga basyo ng Wilkins galing sa kapitbahay. Yan o. Yung ganda ni halaman ko. Since mahal na yung paso ngayon, ito, humingi ako sa kapitbahay ng mga basyo nila ng Wilkins. Ay, gawin ko siyang paso. Diba? Ito. Tatanim ko ng aking ornamental plants. Bagay na hindi alam mo, hindi na pwede. May 3 paso na ako. Yan. Karan. Ay, bubutasan ko na lang yung mga ilalim nito para merong daanan yung tubig pag nagdilig ka, diba? Kaya balikan ko kayo. Yan, nalagyan ko na ng butas lahat. Ito. Sunod natin gagawin is lagyan ng lupa. Okay, samahan nyo ako. So, pare-pareho na siyang may ugat. Samahan natin siya dyan. Then, tayo na. Lupa na siyang
tayo. Yan, may mga ugat na siya. Actually, ito yung ano ko. Kinat ko siya nung nakaraan. Tapos binabad ko ng tubig. Ayan, nagkaroon na siya ng ugat. So, pwede na siyang igamin. Pero pwede rin namang ano to eh. Kahit hindi mo na madali siyang mabuhay. Kahit na hindi siya, kahit hindi mo na siya hintayin magkaugat, tusok mo lang siya, tutubo siya eh. Kaya lang mas gusto ko kasi yun magtubuhay na siya. Agad. Tapos meron na siya ng ano. Ugat siya agad. Mga dalawa tayo. Yun namang isang lamang. Ganda, no? Diretso. Mga ka-YT, nandiyan pa pala kayo. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking channel. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, click nyo lang po yung subscribe button. Huwag nyo pong kalimutan i-click yung notification bell at i-click nyo po yung all para po lagi kayong ma-update sa aking mga bagong video. Lagi nyo po akong suportahan at sana po ay patuloy po akong gagawa sa inyo ng magagandang video at patuloy po akong magpapasaya sa inyong mga pang-araw-araw na pamumuhay. At shoutout nga po pala sa aking mga kaopisina, sila Margarita Tabunda, si Cherry Bermundo, si Lay Perez, ang aking TL, gayon din sila Lenny, si Mary May Medina, si Len Cosino, si Len Labila, si Sam Campos, Edward Campos, at sa aming OM na si Mark Enriquez, gayon din sila DK, at gayon din ang sila LJ. At huwag niyo po laging kakalimutan, patuloy po sana kayong manalangin at para iligtas sa anumang kapahamakan. Gayon din po sa panganib ng COVID-19. Lagi po tayo maghugas ng kamay at mag-alcohol. At para din po sa ating ikaliligtas at gayon din sa ating mga pamilya. At hanggang dito na lamang po. At God bless you all. To God be the glory po. Bye-bye!